Hi, it's me again, jude'svlog TV, and welcome back to my YouTube tutorial. In this video, I will gonna teach you how to make a blur background in your own thumbnail and to become a professional like this. If you were excited, let's keep watching this video. At nang ginamit ko itong application na to na pwede mong i-download sa App Store o Play Store na wala kang binabayaran. At yun na nga, maraming nagbago sa lahat ng mga videos ko. At medyo nag-increase din lahat ng mga views ko sa bawat videos na ina-upload ko gamit lang itong application na to. At ito nga ang mga sample videos na ginawa ko at mga sample blur background na napaka-professional tignan sa lahat ng mga mata ng mga manonood. At kung handa ka na, tara na, simulan na natin ang paggawa ng blur background na thumbnail sa iyong YouTube channel. At dahil nakapag-download na tayo ng application, tumungo na tayo sa PixArt. Hintayin lang natin. Hintayin natin mag-open. So yan. Pindutin lang natin yung bilog na may plus sa gitna. So may makita tayong photos, videos, collage, cameras, drawing, color backgrounds. Mostly ginagamit ko, nagda-download ako ng mga background sa Google. Since meron na tayo mga background na sample dito sa all photos, so pipili na tayo ng sample. So ayan, yung P. Yan, P ang model natin ngayon. Then tumungo tayo ngayon sa tools. Ayan, i-crop natin at gamitin natin yung YouTube. Ayan. Kahit saan mo gusto, kung pwedeng ganyan, pwedeng sa gitna, or mas top konti. Para mas prefer kong gamitin kapag medyo gitna konti. Ayan. I-center lang natin. And then i-check lang natin. And then pagkatapos, tumungo tayo sa tools. May makikita tayong mga samples. Yan yung crop, free crop, shape crop, dispersion, clone, remove, stretch, motion, selection, curves, adjust, enhance, tilt, shift, perspective, resize, flip, rotate. So yan mga yan, yun yung mga sample na pang-edit natin. Ngayon, pumunta na kayo sa may tilt, shift. Ayan. So kita natin sa yung sample is medyo nag-blurred konti. Kunin natin yung buong angulo. Ayan. Para mag-blurred. Gumamit tayo ng radial. I-radial natin para hindi masyadong blurred. Ayan. Ayan. So, nakuha natin. Then, pagkatapos, i-check lang natin. And then, pwede kayo mag-add dito ng effects or beauty, stickers, cutout, replay, text, or add photo. Para sa iyong thumbnail, mag-add ka ng photo or text para ma-recognize ka ng algorithm. Or kung hindi, para makatch mo lahat ng attention ng mga manonood sa iyo. Ayan, sampulan po kita ng paggamit ng add photo. Ayan. Ayan, kumuha tayo ng sample photo. I-add. And then, pumunta tayo sa cutout. Ayan. Choose person. And then, i-preview natin. Ayan. So, nakuha natin lahat ng anggulo sa mukha at katawan. Ayan. And then, pwede rin siyang lagyan ng border. Ayan. Depende sa kung gusto mong kapalan or nipisan. Pero mas prefer ko medyo makapal konti. And then, stretch natin. Ayan, lakihan natin. Then, nasa iyo kung saan mo gusto siyang i-replace. Sa side, sa gitna, sa taas, or sa may right side. Mostly sa lahat sa YouTube, dito sa may right side nilalagay para hindi matakpan yung oras. Ayan. So, i-save. Ayan. So, yan guys. Napaka-simple lang gawin at napaka-easy lang. So yan yung makikita natin yung blur background. Yan po yung sample blur background. Napaka-professional tignan at napaka-powerful gamitin talaga ang PixArt. So ayan guys, sana may natutunan tayo. Thank you! Saan man ako ngayon, wala ako ngayon sa aking bahay o mini studio ko
tingnan mo po ang aking background at napakamainit ang aking lugar ngayon dahil nandito ako ngayon sa bahay ng aking friends. Dahil nag-invite na kami here na magluto at mag-swimming lahat ng mga bata sa kanilang mini pool. At ayun na nga po mga kaagal, I'm here na chance ko na mag-vlog para hindi maingay. Iwasan ko kasi lahat ng ingay sa aming bahay doon po sa kabila. Medyo malapit lang po ang aming bahay dito. So ayun na, dala-dala ko din ang aking tripod at hindi ko din sinama ang aking reel line dahil nga ang dami kong karga kanina. And then, if you're excited na sa paggawa ng blur background, tara na, puntahan na natin ang ating editing apps. At kung nasiyahan ka at may natutunan ka sa video na to, maraming salamat sa iyo. At wag mo pong kalimutan mag-comment down below. Don't forget to subscribe and click the notification bell para maging updated ka sa upcoming videos na i-upload ko. And I am jude'svlog, Kaagal TV. Always be happy. Bye!